Yo, what's out? What's up? What's Tama na sa Yes, kumusta kayo mga Jojo? Yes, ako nga pala si Dagataw Suyan. Aram kong naboboring na mga yaraon dyan sa arong ninda. So aram ko ang iba dyan, pagal naman mag-tiktok. Taalang na, tas ubos na ang sendang mga So, kunya, yun makita ko sa Toyen channel para mag meme review. So, kunya na hilingon ta mga memes sa tinanindo at husgaan kung tapse o pose. So, dito na mag-follow yun. So, ilingon ko itong mga video na nakatag o mga picture man sa Kuyan timeline. So, yes, simulan natin from Pasada Ratsada page. Actually, naling ko na I'll sing a Basta. nursery song and then you complete it for me, okay? Twinkle, twinkle, little Ito star. suck mo, yung gumawas na. So, salamat. So, sunod, from Kenneth Kyle, realistic joke page. Pero ang mga suspect, sa halip na humingi ng tawad, ang biktima pa ang kanilang sinisi. Kasalanan po kasi ng Koreano kasi kung hindi niya naiwang bukas yung Magaling. pintuan na yun, hindi sana kami magkakaroon ng pagkakataon na Magaling. manakaw yung mga Oh. gamit sa bahay niya. Sana Oh. sara niya yung pintuan para Sa bagay tama ba nining lalaki kung depit na ba yan ning Koreanong ito kung isay man ito na bukas itong harong niya dapat kuya dapat din niya lang binuksan nga ning di magka-interest. Panis ka kuya. Hindi na ng masasamang loob. Sino yung masamang loob? Kami na rin po yun, ma'am. Yes. Namin pa rin. Yes. So, sunod. Salamat from Kenneth Kyle. Yes! Mga pagrakista. Mga rakistang cancer. Let's just watch it. Panin. Astig rin tunay. Wala na. Ano? Paborito ng mga cancer na rakista. Mga kunyari mga rakista sa mga guitarist. Oh yes. Legit karong tunay. Oh yeah. Ito mga tao, mga pane. Maapod kong isa kang tunay na gitarista pag kaya winning gibon. Ang lahat. Yes, pagaling. Di magbabago. Yeah. Pane. Pane sa mga wannabes. Salamat kala Lili dahil grabe na kagistawan niya. Hindi. Stop! Dapat mo stop! Itong rakista tapos isang aramong kantay na. Napakarit ka na. Panis. Pampakilig sa mga bayep. Dapat
pag muya mo mag guitar tutorial, ilang init mong adalan ni yung mga to ng inspirasyon. So salamat sa inspirasyon na tinawon sa muya. Mga nag-guitarists dyan. Ito bagang pili na ko yan. Tao ka lang magtugtog itong sabi mo na sa dire mong gitarista. So sa time na karong mapapakilig mo nun sa babae. So sunod, salamat. Astig, sana all malupit mag-edit. From Christian Delphine. Challenge accepted, the ultimate guitar shred. Astig. Hindi ako na mag-adal mag-gitara ba? Canon Rock. Na all. Magaling. Naginilugod mimining magbalik. Diba? Hindi kaya Canon Rock. Mapapakalma daw ng electric guitar. Tapos ma-cover man ako. Abanganin daw. Sunod, from Anime Q, Part 2. Ship of 2. Chimaru. Ito bakla. Sasuke! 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 What? Datte ba yo? Datte ba yo? Datte ba yo? Datte ba yo? I'm going to kill you. Datte ba yo? Oh no. Siga organic editing. Mga organic news sa mga marlupit. Sasuke! Datte ba yo? Datte ba yo? Garong ano? Datte ba yo? Datte ba yo? Anis, metal anong tugtog ito astig. Sunod, salamat. From Jigger DL Silva. Pilita. Oh my God, mga may itong pag madumasas ko na yung mga magbalik na naman. Yes. Anis, rin tayo sa magaling. So, yun ang ating sabi kan. Pag di mo kaya mag-gitara, tugtugon mo lang ang magbalik. Nga ning di ka sabi, oh siya no, di ito mag-gitara. Sabi mo, ano kung sabi mo, daw ito mag-gitara? Watch it. Salamat, Kenneth Kyle. So, yan na lamang po natatapos ito yung meme review. So, salamat dahil pinasayan nyo ako. Lalo na pinabuhay nindo pagiging rakista ako dahil ang tunay na rakista, tao magtugtog ng gitara. Char. Ang tunay na rakista, aram ang kalaluyo. Char. Ang tunay na rakista, aram dapat ang magbalik. Yan. So, yan. Tapos, sabi, ako ngunyan. Yeah, salamat po sa mga nagtoning memes sa ngunyan. So, salamatan. Shoutout nga pala kay Kenneth Kyle. Tapos, sa mga nagtoning memes ngayon sa Toya. So, salamat. I'm out. OMG.